Today's episode ay ipapakita po namin sa inyo yung bago po namin naka-acquired lang na drone. At bago po namin ito ipakita sa inyo ay bigyan po kayo namin kayo ng konting highlight and sidelight kung gaano po ka-importante sa isang vlogger ang magkaroon po ng isang drone. At ito po yung mga aerial shot po natin ay para makunan po na yung mga angle na hindi po natin nakukunan ng direkta pagka po meron tayong drone ay when we fly the drone sa pataas, lahat ng angle po sa mga both side hanggang sa pinakamataas ay makukuha po yan sa pamamagitan po ng drone. At kahit nung pong araw pa na hindi pa po ako nagtatry mag-vlog, talagang gustong-gusto ko na pong magkaroon ng drone noong mga panahon na yon. Kasi po, nakakakita rin po ako sa mga kaibigan ko sa TV o sa mga YouTube noong araw na may mga ginagamit silang drone na pagka tuwan-tuwa po ako kasi noong araw. Parang I thought it was just a toy noong araw. Pero ngayon pong nagtatry na akong I'm into vlogging, nakikita ko po kung gano'n po ka-importante ang magkaroon ka po ng isang drone na magagamit mo sa mga aerial shot. At yun nga po, lahat po ng mga vlogger ay nagdi-dream sila. Kahit yung mga beginner vlogger, mga ka-start pa lang mag-vlog ay nagdi-dream po sila ng magkaroon ng drone. Kasi po ito ay lalo kung mga ang iyo pong mga content ay mga travel vlog, yung kailangan ng mga aerial shot, At mapalad po tayo ngayon, araw na to, dahil meron po tayo nakita sa auction sale ng drone at napakamura po. Kaya lang po yung talagang mahal na drone, hindi po siguro na din afford sa panahon ngayon dahil napakamahal po. Nagtatanong po ako ranging from 7,000 to 10,000 yung mga mahal. Pero ang pinakamura po, mga ranging to 5,000. At naka-acquire na po tayo ng mura lang po. At yung po mga mamahaling drone po, may equip po yun with camera. May mga camera na po silang built-in. Pero ito po nakuha po natin, kung may sports camera po kayo, i-attach nyo lang po yung sports camera. At you can use it as your aerial shot. At ito pong na-acquired naming drone na to, ito po ay mura lang, napakasimple. At let me share to you how to assemble it. Kasi po, this is the first time na i-unbox namin tong drone na ito. At ito po, buksan na po natin yung drone. Ito po, ang laman po nito ay syempre po itong user's manual po. Meron po silang how to use the drone at meron po siya din na spare na mga propeller po ang tawag yata dito, yung gana bali yung dati niyang nung pagkakabili mi po, meron pong pre na propeller, dalawa po yung pre. Dalawa po yung pre niya. Dalawa po yung pre niya. Tapos meron po din siyang parang yung pang ano po to, yung pang alis. Ano po, hindi ko po tawag dito, parang screw. Kung sakaling may papalitan pa yung mga screw, ito po may pre din po silang ganito. Tapos ito, tinanong ko sa binilang ko po nito kung ano po kung ano ito. Ito raw po pala yung protection sa body. Kasi once na inassemble nyo na siya, para maprotektahan tong apat na propeller nandito, i-attach mo to sa mga side ng drone para po yung kanyang propeller maprotekta. Kasi during the time na gagamitin mo to at mapapadikit siya sa mga puno, mga dahon, julius, may protection siya. may importanteng gamit pala to. Akala ko nung una, akala ko paalang nung binili natin. So yung pala, may importanteng gamit, mainit yung ilaw natin, no? Tapos ito yung itong
ang tawag dito, just paabot ng ano. Yung ito po yung attach yung ano, yung charger. Ayun, charger po. O yung black na lang, yung black para magandang tingnan. Yung black na, yung nakatat sa ring light. Ito nakatat siya. Kung meron po kayong ano, kasi hindi po provided itong ano, itong kanilang, itong charger. So, itong free po ito. Free po itong anong ito. Ito pong wire. Free po ito. I-attach nyo lang po dito sa charger kung meron po kayo dito. Usually meron naman tayo dito kasi ito gamit sa ano eh, sa cellphone. So ito po ilalatas natin. At ito pong ano, ito pong pinaka remote control niya. As may as I should say, ito po ay ang battery po nito ay 3AA po battery, heavy duty. Meron po tatlo na slot para po sa baterya kasi nung ito po ay dinemo doon sa pinagbila namin, hindi naman po kami kinuha nila yung battery heavy duty. So it just happened na meron naman akong na-stock pa pala nito Julius na baterya na AA battery. O, sakto-sakto lang Julius o. So yan po, tatlo po siyang heavy duty battery. Mas much probably sana kung yung rechargeable kasi matipid yun eh. Kaya kaso mahal yun eh, sa 1,000 yata yun. May sariling charger na ganito. So sasara na po natin to. Sasara natin to. Kasi po ito po yung magiging control po. Control na panel. Julius. Parang sa mga remote control din na ano, na toys. So itasara na po natin to. Ano ba ito? Di ko maibalian. Ibalik na natin. Itasara po natin. Yan, nakalak na po siya. So ito po yung kanyang magsisilbi na remote control. At ito po yung charger. Ito po yung parang, ito po yung umaangat. Julius, parang helicopter. So ito yung umaangat. Yung pinaka body. Nakikita ba sa kanya? Ito po yung pinaka-importante rito. Ito po yung umaangat. Tapos Julius, pakiabot mo doon sa bag ko yung ano, yung kamerang isa. Yung kamerang sports camera natin. So ito po, how to assemble. Ano po natin sa isa yung kanyang propeller. Ayan, di po ba drone na drone na po ang itsura niya, mga you and me vlog, parang ready to fly na, pero hindi natin pwedeng patakbuhin to dito kasi nangailangan po to ng ano, Julius, sa malaking space. Kasi pag pinalipad mo to dun sa bahay o sa may ceiling, baka masira. Kailangan to yung talaga para makontrol mo siya, para maano mo siya, makontrol. Ito po yung power niya. Long press to long press. Ayan po, umiilaw na po siya. Oh. Sabihin po, may baterya na po siya. Oh, para po sa helicopter. Ayan po, mga ka-UNB vlog. Umiilaw po siya. At ito po yung kanyang control. Control panel. Kung saan po ay kukontrolin ng panel para lumipad. At kung meron po kayong attachment. Usually, mga sports camera kasi may mga panghawak sila. Lalagay mo lang po dito sa ilalim nito, itong camera. Let's say, ganito po. Lalagay mo lang sa attachment dito sa, ano, pwedeng papagano. It's how you use it. Pwedeng papaganyan. Pwedeng papaganyan. Inuulit ko nga po, yung pong mga Julius, yung mga may built-in na camera, mahal. Kaya ito pinakamura nakuha natin. At ito rin po yung pinasa power niya. Ito po yung power niya. At ito po yung kanyang how to use it.
mga UNB lang, hindi po natin na pwedeng patakbuhin dito sa ano, baka po masira. Pero we will try to ourselves to show kung paano po siya patakbuhin. Pero hindi po natin napatakbuhin. At ito rin po, ito po yung sa ano, ito po yung sa ano niya, sa attachment niya dito. Kamay na yung batera dyan dyan. Kasi nagamit na natin dyan sa kabila. Tinilagan tayo ng bagong battery. Po mga ka-UNB vlog, at ito po yung ating drone assembly, at iimbitahan po namin kayong sa first flying ano po natin ito, iimbitahan po namin kayo kung paano namin po ito papaandi pa rin. At maraming salamat po sa pagsali sa amin today, at ito nga po yung drone na nabili namin. At sa mga susunod pong araw, palipa rin po namin ito. At abangan nyo po kung paano namin ito palipa rin. Kasi hindi po pwedeng palipa rin ngayon ito. Kasi nga po, nasa maliit na space po tayo. Kailangan ng bigger space for that. And ulit ko po, maraming salamat po. At hopefully, nag-enjoy po kayo kung paano namin na in-assemble itong drone tonight, today. Maraming salamat po, at sundan po sana ninyo ang aming mga susunod na episode.